Hello guys, good morning! Happy Sunday to all! Sa araw na to guys, ay magluluto na tayo ng pusit con malunggay ulit. Sa ating hardin, maghanap tayo kung anong meron. Oops, hindi pa pwede. Ang ating panghalo dito ay pwede kaya ihalo itong dahon ng ano ba ito? Bougainvillea. Kawawa naman ang aking sitaw. Inatake na ng mga langgam. Uy! Hello! Instant roast na ako aba. Hindi ko alam yan. Sino kayo nagkuhan yan? Ito ang aking kailangan. Ang malunggay sa aking bakuran. Alright. So, nabakinabangan na rin naman. O kung palagi na lang kinukuhanan. Anyway, kasi bumili ka, magkano din ng 5 piso. Tapos, lanta pa. Ito sariwang-sariwa. Jun Costillas. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.
Okay. Done na po ang ating pusit. Adobong pusit con malunggay. Okay. Papalagyan kita nila